Mega love shout out po tayo dyan mga kakabsat. Another simple recipe. So ampalaya kamot, dalbos ng kamote sa ating Hokkaido. Tara po, simulan na po natin ito pong simple pero rock na naman po na ulam. Shoutout po sa lahat po ng mahilig sa mga simpleng ulam pero mapapa-wow ka sa only rice talaga. So ayan na nga mga kapsat, initin na po natin ang ating mantika. So lagay na po natin ang ating bawang. Ayan po ang ating mga unang igigisa. Ang kanyang asawa, ang kanyang bawang. Ayan po ating alam nyo na, medyo brown ng konti para ito po ay malasa. Ito po ay kayang lutuin ng mga 10 to 15 minutes. Meron na po tayong masarap na naman pong potahe. So ayan na nga, nag-brown na po ang ating bawang sibuyas. Lagay po natin ang ating medyo mura-mura na po. Ito po ay nagkakahalagang 10 pisong kamatis. Siyempre ang pipiliin po natin yung hinog-hinog na po. Shout out po dyan sa mga mahilig din po sa kamatis po, tulad namin. Yung iba tinatanggal yung dulo, pero naku, sayang pa yun. Pag naigisa mo naman yan ng maigi, naku, talo-talo na po yan mga kakapsat. Shout out po tayo dyan sa mga hindi kumakain ng sardinas. Pag ito po ay natikman nyo, naku, baka sinabi nyo ay sardinas po ba yan? Akala ko ay fresh fish talaga yan. Ayan po, igisa lamang po natin siya ng maigi. Ayan na nga mga kapsat, ay lutong-luto na ang ating kamatis. Buti na lamang nagmura na ang ating kamatis mga kapsat. Parami-rami ang nilagay natin ngayon. So we have the magic ampalaya. Unahin na po natin siyang igisa. Yan lang ay ulam na O diba? Saan ka pa? Pero meron po tayong special touch dyan mga kaibigan, mga kapatid. So yung pinakamakiran natin ay ito siya. Ayan yung sabaw niya, ito yung isda niya. So iniwalay po natin siya. So unahin po natin ilagay yung pinasagpaw. May nag-imasan ata po. So pakaluan lang po natin siya ng bahagya hanggang maluto po ng bahagya ang ating ampalaya. Pabilis lamang naman po maluto ang ampalaya. So ayun na nga mga kapsat, ay kumulo na, ay luto na rin po ng bahagya ang ating ampalaya. So ayun na po ang ating talbos. Unahin na po natin siyang ilagay at mabilisan lang po itong luto. Sinasabi ko sa inyo. Mas maraming gulay ay mas masustansya. Nga lang, sabi nila pag gulay matipid, ngayon ay medyo baliktad na. So ayan maya-maya iluto na ho yung gulay natin. So habang yan ay niluluto, lagay na po natin ng special ang ating makiren on top. Ayan ho. Malinis po ang aking kamay, wag ho kayong mag-alala. So ayan na nga, lalagay lang po natin ang ating mga makiren. Ayan po ay mamaya tapos na. So pwede na rin po natin ilagay ang ating siling grain. Atan